So, hapon ako bangon ba and yeah, kuha ko sa mong basura. Because basura na is Tuesday morning. Yeah, pick up ko na yung basura. Karon, hinay ko pa. Gusto ka, bin ka pa sa gawas, so bubalik ko sulod. Medyo tugnaw na sa siya. Yeah, kanang nagagugap at buhaton pa, pero alauna na wani man pa. Yeah, medyo kurog kamot kaya work ko gagawin. Pero okay lang siya. Anyway, good morning guys. Good afternoon again. So, morning. Yeah, balik sa Lakaw. Sa kung saan bilin sa putahan, kuha na kung sa. Usually mag-skateboard bang ko. Yeah, karon kay mag-vlog man ta. Di lang ko kay di mamabit-bit ang camera. Basta mo diya. Tuka pa kayo ko pa. Maski katog sa'yo gabi, stress tingalin eh. Or stress tingin siya. So, tanawa mong mga basurahan. Ay, init kayo. Mga basurahan. Init kayo na. Nasa na mong kuhaan sa kanang saan eh tura ako so muna siya hangin sa siya medyo hayang init ya kanang tugnaw maski naisan anaisan tugnaw siya niya hangin kalkag lang kung yatay so marami itong vlog for the whole day daily what's happening is me just getting the garbage bins and patay spider ato rin butas likod yung problema na ako kaya among likod ay sangit among likod kay pagkaan sa dang pagkaan sa kayo sagbot murag aonta agoy need na sa kubag mo sa mga niya akong buhok nagkag kayo anak na siyang normal days pork and beans ta karon bay nya kanang wala man di siya pork akong ipalit ulay pork dugay mo na ako nakita dito na siya mikel dito lang ko siya isa kanang kuan sa among cupboard so din siya halal oy kuan ni siya vegetarian ay naman siya kanang basta muna siya group gawas nga ang pork and beans